What's up mga ka-journey? In today's video, pupunta tayo sa bayan ng Anda, lalawigan ng Pangasinan. Papasyalan natin ang Tundol Beach. Ngayon, nasa tayo, bayan ng Mabini. Siguro aabutin ng 1 oras papunta doon. Kaya bago natin simulan ang video ito, shoutout pala sa mga subscribers, followers natin sa mga taga-bayan ng Bani, Alaminos, Mabini, Alamin, and somewhere else. Wala nang intro-intro. Let's go! Good afternoon. Kukuha ng plate number po. Plate number. Thank you. Sir. Ayan, plate number natin. Ay, nakita na nila. Nakita na. Thank you Thank you po. Thank you. Wow, maganda. Woo! Maganda! Oh, nandito tayo ngayon sa Anda Bridge. Ayan oh, napakasulit. Ayan. Pagpasok nyo dito sa paliko, dun ka ng Bani. Hindi ka naaabot ng Bulinaw. Sa town proper ng Bulinaw, mayroon ka ng lilikuan pa kanan. Ayan. Ilang kilometro lang siguro, nandito ka na sa Anda Bridge. Ang ganda ng Anda Bridge. Dito pa lang, sulit na yung pagpunta mo dito mga ka-journey. Kaya sa nagbabalak na magbakasyon, mga turista, punta po kayo dito sa Anda Pangasinan. Mamaya, pupunta na natin yung Tundol Beach. Dito tayo sa bali nandito na tayo sa bayan ng Anda. Mismong bayan ng Anda, Pangasinan. Ayan o, maaraw lang, kaya ako magandang kuha. Excuse me po, dito po yung yung munisipyo ng Anda. Ay, thank you Thank you. Good afternoon, madam. Good afternoon. Papaalam lang po sana ako kung may pwede pong magpalipad ng drone dito. Dali lang tanong ko kay Sir Jeff. Kasi siya ang nag-operate din ng drone. Opo. Dali lang. Vlogger po ako, ma'am. Ay, vlogger? Opo. Bago tayo magpalipad ng drone, kailangan magpaalam mo.
Kaya lang, magpapaalam lang tayo mga ka-journey. Kalimutan ko pala yung cellphone ko. Kalimutan ko yung cellphone. Doon pa naman. Lagi ko na lang nakakalimutan. Anda Pangasinan. Hintayin lang natin si Madam. Assistant niya, o yan, bumalik na siya. Pupunta siya dito. Ay, okay. May kausap siya Siya po ang nag-ano, nagpapalipad ng Tanggalin ko na rin ito para sa tagal ko sa mundo ngayon lang ako nakapasyal dito. magpalipad daw siya ng drone. Awan na rin. Sige ko lang kung kila. Pero baka Sir Kip, nagpapalipad ng drone niya. okay, may kasama tayong nagpapalipad ng drone dito mga ka-journey. Ayan, hintayin lang natin si Sir. Pupunta pa kasi akong Tondo Beach, ma'am eh. Ay, oh, maganda rin doon. Oo, yung sunset ang habol ko dun, ma'am, Sir. Oo, ma'am, yung sunset. Ito lang yung mga ginagamit ko vlogger Po. Opo, libangan lang. Baka naman vlogger na. Ay, ma'am, nagbe-vlog na. Kasi simula lang, madam. O, kaya ma'am, dapat magpapirma na kayo sa akin habang hindi pa ako sikat. Gano'n? Oo, kasi pag sikat, Sikat ka na, hindi ka na pwede. wala na, hindi na ako masyadong malalapitan, ma'am. May mga, may kasama, mga bodyguard na tayo. Hindi, joke lang. Yung mga iba, ikot-ikot na. Apo. Ano sa... Ako, hindi ako. Ako ganyan lang, ma'am. Oh. Ano yun? Tapos ikot lang. Tapos tama na, baba na. Ako ano, sir eh? Tundol Beach. Sige sir, sige sir. Sir, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Ayun, pinayagan na tayo magpalipad ng drone. Dito lang naman sa harap eh. Mga ka-journey, tapos na tayo magpalipad ng drone. Maraming salamat po sa mga empleyado ng Anda Pangasinan Municipal Hall. Maraming salamat po, pinayagan po tayo magpalipad ng drone. Ngayon po pupunta na po tayo sa Tondo Beach. Abutin natin, baka mabutan pa natin yung paglubog ng araw. Wait a minute! Who are you? Ay, hello. Saan papuntang Tondol? Dito po. Sa Daanan na po pag ano. paglabas mo dito, dire-diretso na. Dire-diretso na. Pag ganito po. Pag may ano po, Pakita daanan naman po yung kaliwa. mga Ay kanan. Ay, may mga signage na rin doon. Okay, thank you, thank you. Mga ilang minuto pa yon? Kung mabilis ka. Pag mabilis. Pag mabilis ka, ano naman. May ibang biyahe, biyaheng langit yata yun ah. po, pag mabilis ka, pero pag medyo ano ka pa. Oo. Sige, thank you, thank you ah. Thank you. Ha? Check, saan ba? Ha? Bomba. Ha? Bomba. Bomba, ayan, naka-NMAX na ako, bomba. Ayan, naka-NMAX na ako, bomba. Ayun. Ano po ka sir? Wala. Ayun, naka-NMAX lang tayo. Ayan, oh. Ano pa? Oh. Vlog, sir? Ron's Journey. Mag-shoutout na kayo.
Shoutout sa kalbo na to. Oh, di ba? Nagkakanakaon yan sa... Oh, nakaon niya, no? Oh, sige. Muna na ako, ha? Thank you. Ano pa alam ulit sir? Ron's Journey. R-H-O-N Z. Ron's. Sige. Thank you. Kala nila meron tayong big bike. Pero soon, makakabili din tayo niyan. Hindi masamang mangarap. Ayun, talaga sa Tondo Beach. Let's go! Yun! Dito tayo. Yun. Nandito na tayo sa Tondo Beach. Picture mo na. Picture mo na tayo. Ayan. Welcome to Tondo Beach. Yung alon. Pero maganda. Maganda dito sa Tondo Beach. Papalipat tayo ng drone. Pwede na rin siguro magpalipat ng drone dito. Kaya tayo dun sa taasan. Akitan dyan. Tayo. Yan mga ka-journey, tiningil tayo sa pag-akyat. Tiningil tayo pero pagod man tayo. Sulit yung pagpasyal natin dito sa Tondo Beach. Ay, mahangin. Parang nakakatakot pa rin si natin, yung drone natin, kaya pero itatry natin, paangat lang siguro, sabay ikot lang siguro. Mahangin kasi mga ka-journey, kaya silipad, baka pakali pa rin ng hangin. Hangin no, pati yung cellphone na hangin. Ano pang hinihintay nyo mga ka-journey? Sama na kayo sa biyahe ko. Agpa-share tayo. Libutan tayo ti probinsya, ti Pangasinan. Kitaan tayo di kito'y mayat nga destinasyon, mayat nga spot para masulit tayo iti oras tayo ti lubong. House music.